Hey guys! Welcome back to my channel. So in today's video, I'll be talking about my hair. Super quick update lang to guys sa mga ginagamit ko sa buhok ko kasi marami sa inyo nagsisend sa akin ng messages sa Instagram asking kung naka-hair extensions ba ako, and hindi po yan hair extensions mga best. Buhok ko talaga to. 9 months ago, gumawa ako ng video about hair thinning and hair loss kasi na-experience ko yon. Nagka-hormonal imbalance ako kaya sobrang lagas talaga yung hair ko, super nipis na. Tapos wala na akong buhok dito na area, and then yung anit ko as in wala na talagang buhok. Same lang talaga yung mga products na ginagamit ko, and gusto ko lang kayong bigyan ng update just in case kasi maraming nagtatanong kung nag-change na ba ako ng hair care routine, etc. Pero hindi talaga ako nag-change. Meron lang akong isang inad sa routine ko, pero yun lang. Pero the rest, shampoo, conditioner, and yung leave-in conditioner, same pa rin talaga. These are the products that I use now, and good news kasi available na sila sa Philippines. Ito, hindi ko siya nakita guys, pero ito nung umuwi ako ng Philippines, nakita ko talaga siya sa S&R. Again, available itong shampoo and conditioner sa S&R sa Philippines. Pero walang ganito na sizes ha, yung malalaki talaga. Pero feeling ko sobrang tagal maubos naman yung malalaki na sizes eh. So para sa akin, worth it pa rin yung presyo niya. Maraming nagalit sa akin nung first video kasi hindi ko nga kin-close up yung shampoo and conditioner. Pasensya na po. And ngayon, i-close up ko talaga para makita nyo. Marc Anthony Grow Long. This is the shampoo and this is the conditioner. Again, yung name niya, Marc Anthony Strengthening Grow Long. Anti-breakage formula for longer, stronger hair and adds shine. This has caffeine and ginseng, free from sulfates, SLS, parabens, and phthalates. I think you pronounce it phthalates. Phthalates. Hindi talaga ako nag-change ng shampoo and conditioner kasi why would I change it na nag-work naman talaga siya sa akin. Ay nakikita ko talaga yung result niya. Marami din sa inyo na nagde-DM sa akin na ate, sobrang dami ko ng baby hairs and dahil sa shampoo and conditioner. So I'm so glad na nag-work din itong mga shampoo and conditioner na ito sa inyo. Kasi para sa akin guys, as in nag-work talaga sila. After shampoo and conditioner, tinatawal ko yung hair ko, and then damp pa siya, diba? Yung basa pa. Sinispray ko to sa buhok ko. Pareho lang sila. Ito yung leave-in conditioner nila na Grow Long, still from Marc Anthony. Sinispray ko na siya sa anit ko, and then minamassage ko siya. Last product na nai-enjoy ko talaga lately, this is a Kathleen Lights Made Me Buy It product. Ito from IGK. Medyo expensive siya, but a little goes a long way. As in, super konti lang yung nilalagay ko sa kamay ko, and then ginaganon ko siya sa buhok ko. So this is an anti-freeze smoothing serum. Malaki siya guys for $25, and feeling ko mga 1 year mo pa to mauubos talaga even if you use it every day. Yan. Ganyan na kakonti yung kailangan mo talaga. I know this is gonna gross some of you out, especially sa weather natin sa Philippines, pero hindi ko binabasa yung hair ko every day. So yung routine ko, Sunday night, maliligo na ako, and then next naman naligo ko sa hair ko is Wednesday. Ganon, every 3 days ko siya binabasa. Pero yung katawan ko, of course, naliligo talaga ako, especially that I work out every day. So kailangan ko talaga maligo morning and evening. Pero guys, gumagamit ako ng dry shampoo kasi 'di ba nag-oil up yung hair, especially kung nagde-gym ka, tapos mainit kasi summer, nag-oily, tapos bumabaho talaga yung anit natin. Kaya nag-dry shampoo ako. If you want a super cheap but effective and nice na dry shampoo, yung Batiste, maganda sila kasi malaki na yung bottle eh. And for that price, super okay na siya. But I stopped using Batiste already kasi ever since I discovered this dry shampoo, ito na talaga yung ginagamit ko. Kasi wala siyang, yung parang puti. Kasi di ba yung Batiste, pag ganun mo, may puti siya. Parang may dandruff ka if hindi mo imamassage ng bongga sa scalp mo. But this one, wala siyang ganun. Hindi ko nadala dito. Meron ako sa taas. But I'll just put the picture here sa screen. So it's called the IGK First Class Charcoal Detox Dry Shampoo. Meron silang 288 ml, which is $27. Pero meron din naman sila ng maliit na bottle, which is $14. I have the big one. I have the small one. Kasi yung maliit, dinadala ko pag may trip ako. Ito siya guys. Ganyan siya. Ganyan yung mukha ng dry shampoo. You can get this in Sephora. So kung nasa Philippines kayo, maybe you can pre-order na lang. Kung gusto nyo lang matry yung IGK, again, kung namamahalan kayo sa IGK, then just stick to Batiste. Just make sure to massage it ng bongga sa scalp para hindi magputi-puti or parang hindi ka mukhang may dandruff.
9 months ago, I introduced a collagen drink to you. And hanggang ngayon, yun pa rin talaga yung iniinom namin ni Dave. Before, as in sobrang OA ako mag-collagen, morning and evening talaga. Pero ngayon, to be honest, hindi na ako ganun ka-religious. I take it maybe 3 times a week. Si Dave talaga everyday. Pero ako 3 times a week. Tapos, iniinom ko lang siya every night. 1 scoop lang. Hindi na siya 2 scoops. Kasi before, 1 scoop in the morning and then 1 scoop before I sleep at night. Pero ngayon, 1 scoop na lang nilalagay ko sa water while iti-take ko yung vitamins ko. So, yun yung parang iniinom ko pag take ko ng vitamins ko ng gabi. So, yun lang guys. Yun pa rin yung collagen. But please ask your doctor first kasi hindi ko sure kung mag-work yung collagen na yun sa inyo. Pero sa aming dalawa ni Dave or sa akin talaga, sobrang effective niya. Hey guys, it's me. Pasensya na po, hindi po sira yung screen nyo, pa-effect lang yan. Gusto ko lang sabihin sa inyo na meron akong i-insert dito na vlog, yung nag-Cancun ako. Medyo magulo yung vlog, pero alangan naman i-delete ko siya. So, ilalagay ko na lang siya dito ha, kasi sayang din. And, yun lang. Bye! Hey guys, today is July 6 and I'm leaving for Cancun, Mexico. Pero dalawang airport siya. So, from Baltimore City, pupunta pa ako na Charlotte and then Charlotte to Cancun. Nakatapos ko lang mag-check-in and tara na kasi kakain pa ako kasi gutom na ako and kailangan ko din ng kape. Hi guys! So, andito na ako sa Charlotte na airport. Malapit lang yung D5 kasi paglabas ko D13 na. So, lalakarin na lang natin. I have 1 hour pa. May kwento pala ako sa inyo. Kanina sa airport, nasa likod kasi kami. Tapos may babae na naka-short na super pek-pek. Hindi siya shorts. Parang feeling ko yung shorts na parang panty na nakaganon talaga. Nakalabas yung puwet niya. Lahat ng mga lalaki na andun sa likod as in nagkagulo sila nung tumayo na yung girl kasi kinukuha niya yung bag sa taas. Basta ang funny lang. Boys will be boys. Hindi talaga, kahit yung mga matatanda, parang nakikita ko yung mga mata nila gumagano'n talaga. Hindi nila maiwasan eh. Hello guys! So I'm here, finally, sa Boracay. Kakatapos ko lang dun sa immigration and then nakuha ko na rin yung luggage ko. Lalabas na tayo kasi hahanapin natin sila Nong Jose and yung dalawang bridesmaids. Kasi kasabay ko yata sila sa shuttle ngayon. Yan yung Cancun na duty free. Tapos ganito lang yung loob ng airport nila guys. Simple lang. Natulog ako sa van kasi 1 hour yung travel and medyo traffic. Ang ganda ng resort na to and first time kong naging oily. Oily ng skin ko. Wow, I like it. Wow, gusto kong maging oily. Hey guys, that's my friend Hugo. Yeah! Thank you for making our drink. So lahat dito guys, pag naka-check-in ka, free lahat. Yan, magpakalasing kayo dito. Pero ito guys, non-alcoholic drink po to. Tinawanan ako ni Hugo. Hugo said, "What?" When I asked him, "Can you give me non-alcoholic drinks?" Why? Ito na yung drink, hindi naman kilala, pero masarap. Super sarap. Nung kasi super sarap ng ginawa ni Kuya. Thank you. Sarap na? Hello. Very refreshing. Yes. Say hi nung kasi. Hi, Kuno. Hello. Okay, so andito na yung bags namin guys. Magbibihis lang ako. Magpapalit ako ng t-shirt kasi sobrang init talaga. Kasi mainit. Kakain lang kami kasi hindi pa kami nag-lunch lahat. Ito yung mga kasama namin. Yun yung mga bridesmaids niya na galing Virginia. Mga Pinoy din. Senyor, habla español. Alam nyo guys, sobrang ganda dito kasi 'di ba para siyang theme park, para siyang hotel / Disneyland ng Mexico or Cancun. Yung pag-stay mo dito, libre na yung food, libre yung breakfast. I think so. Kasi sabi ng lalaki kanina, libre lahat ng drinks, libre yung food. Meron lang schedule talaga. Ngayon, schedule na snacks. Pero yung snacks nila sobrang heavy, parang dinner na rin. So kung mabusog na ako sa snacks, baka hindi na ako mag-dinner mamaya. Pero iisipin ko pa. Kasi baka maglakad. Kasi baka paglakad namin dun sa room, magutom na naman ulit ako. Alam niyo naman, kilala niyo na ako. Gutom palagi. Ang lalaki ng burgers. Wala
Walang diet-diet ngayon. Can you say hi to my vlog? Say hi. Hi! Hi! I-check namin yung ceremony area para alam namin kung saan kami mag-shoot dun. So, punta na kami dun sa beach. Nasa shuttle na kami. Say hi, Mai. Hi! Kita nyo yan, guys. Diyan yung ceremony area. Ang ganda! Sabi ko sa inyo, hindi na kami magde-dinner, diba? Pero andito na sila Gab and Kuya John. Kain sila ng dinner kasi hindi pa talaga sila kumakain. So, samahan na lang namin. Tapos kakain na lang kami ng konti para hindi kami magutom mamaya. Yay! Yay! Dito na si Nakarating Gab na kami. ulit. Ano feeling nakabalik ka sa Pinas? Ano yung feeling Uy, na... ang sarap-sarap ng feeling dito, Beth. Oo. And watch me back. Watch me, Nay-Nay. Watch me, Nay-Nay. Watch me, Deb. This way. No, Wow. I do not want to. Kuya John, masarap ba yung Filipino food? Parang hindi ko umalis ng Pilipinas. Yan. Goodbye, diet. Goodbye, diet. Ang kagandahan dito sa resort, only lahat. So, pati Tequila shots. tequila shots. Oh, go, Gab. Drink. Yan yung guys, yung skirt niya. Yun yung table. I love it. Thank you. The following program contains themes and scenes not suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Ikaw, iinom lahat niyan? Well, let's wait and see. Okay, White tequila over here. Go, Gab. Ito parang Beyonce na to eh. Parang mga boom, boom. Panoorin nyo po ang challenge section ni Miss Sparkles. Coffee and Sparkles. Ano yung challenge? Hindi nga ako uminom. Yun, pupunta tayo sa Rodeo Cow Challenge. At kung tumagal siya ng 15 seconds, magsha-shot siya. Hindi, tatagal talaga ako. I-insert na lang natin. Hindi yan tatagal. Tatagal! Ayun, tingnan natin. 15 seconds, 15 seconds. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ako na buhay! Truly one of a kind. The next day. Good morning! Good morning! Ito yung mga batteries ko. Ito yung... Hindi ko alam. Hindi ko naman dadalhin lahat, guys. Yung dadalhin ko ngayon, dalawang lenses lang. 85 and 50. Ano nga sabi nung Jose? 135 siya and 1635, no? Tapos na kami sa first set namin. Yan, si Gab, hangover pa yan. Susuka. Tapos na rin ako. Tapos na siyang sumuka. Suka pa more. Suka pa more. Tequila pa more. Oh no, don't say that word. 2:00 mamaya. Gusto niya mag-shoot kasama yung mga bridesmaids niya. Pero at least tapos na kami sa couple shots. Actually, konti lang yung kinuha namin. Parang dito lang talaga sa lobby.
next day. I'm not sure kung makaka-vlog ako today guys ha, kasi baka maging busy ako, pero I will try my best na makakuha ng konting clips. Tomorrow for sure. Check it out. You see Mayweather already shocking. He went down already. He don't want to fight anymore because he knows it's dangerous for him. You know, but Pacquiao is die hard, man. Oh yeah. Fight till you die. He die hard, man. He doesn't play no game. He fights. I heard he said it. He said he's gonna continue to fight till he can't fight no more. Oh, wow. Yeah. Hi po! Say hi sa vlog, Elsa! This is our bride, Elsa! And this is the mommy! Yay! 70 years old, pero... 70 po! Tingnan mo sabihin 70, sabihin mo 35! Yeah. Ako ang 35! Nag-swimming po kayo? Ah, okay. Pero pwede na ako magpaitom. Ah, Pwede na ako magpakasyon. yun. Kumain na nga ako. Nice. Congratulations! Are you excited to go home, Gab? Excited? Gusto mo pang magbakasyon? Kasi madaming sales sa States. Yes. Gusto ko na maging TNT. Hahatid niya ako guys sa C9. Hindi pa sila late yung ano nyo ng flight. Oo, na-delay kami. Delay sila ng 30 minutes. Follow niyo po si Gab guys. Mag-vlog na Wala siya. pang YouTube. Mag-YouTube pa lang siya. Mag-iisip pa siya Dahil ng sa content. kanya. Oo. Comment kayo sa baba kung ano yung gusto yung content kay Gab. O, diba? Bye, Gab! Alright, bye, Bye-bye! Ingat, ingat, ingat. Thank you, Gab. Bye-bye. Alright, See bye. you.